Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan sa araw-araw at malayo sa sakit sa araw-araw. At palagi ko po kayong dadalangin sa Diyos ng mga kapangyarihan na sana ay palagi po kayong malakas sa araw-araw at ipagkalob sa inyo ang yung mga ninanais pong mangyari po sa buhay. At sana po ay wag po kayong wag po kayong makalimot tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. Napaka-importante po ito sa pagtulong sa kapwa. At isa na rin po yan na bilang pampaandar po ng mga orasyon, pagtulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. Ang share ko po sa inyo ay panalangin at pagbati sa Anghel de la Guardia. Ito po ay napaka-importante po itong pagbati po. Kung halimbawa po nasa kagipitan po kayo na halimbawa po nasa panganib po kayo, ay pwede nyo po itong salin po. Pwede nyo po itong salin po na kung nasa kagipitan po kayo. At tutulungan po kayo ng anghel ng gwardiya po, bantay sa atin mga anghel po. Basta gamitin po lamang mo sa natin sa kabutihan po, na wag gamitin po sa kasamaan. Screenshot nyo lamang po, ma'am sir, ibabagi po panalangin pagbati sa Anghel de la Guardia, Hiwaga ng Pangasinan po lamang. Narito po ang panalangin po. Anghel ng Diyos, tagatanod kong mahal na Panginoon, sa iyo ako'y hinabilin, sumapiling kang lagi anghel na banal. Ako'y tulungan at tanglawan, ingatan, pamahalaan at akayin sa lahat ng oras. In conspiritus angelorum, Psalm TV Deus meus, adorably, Templum sanctum tuum it competibor nomini tuu makmamitam malsidas lumpakas piri it abubis kapaksak kopnum manaptam sabab paap saras mumumum. Isang bisis lamang po usalin sa isipan na hindi nakabuka ang bibig at ihip sa dibdib ng 3 bisis po. Yan po. Screen sa inyo po para may magamit.